sa maning gina-present ni... Oh my! Face-to-face moments! Ngayon dadaan natin mga face-to-face moments. Ano namimiss ko na ngayon? At tiragan simulan. Yung mga nasa gitna, hindi yung mga nasa likod, baka naglalandian din. Yung isa kumakain ng pagkain, isa kumakain ng seatmate. Ito na. 2, 3, go! Action! Bang! Butang ina, patay! Ito ba yung ROTC? Yes! Para sa bayan! General Dominguez, magandang umaga po, reporting sir. Sir, ayoko sumama sa inyo. At hindi na po ako sundalo. Sir, pinagre-report mo na ako sa... Hindi! Ibang whole training to. Ako po. ROTC din ako. Pag ako naging leader niya Hindi! sa OTC, Magsasampal-sampalin? pinagsasampal ko kayo. Kaso abot mo dyan. Putangin na mo, pag pinost mo yan, papanatan kita. Para hindi ka na pamarisan. Ayoko na maraming dialogue. Sir, pasensya na. Bayad na ako na. Ano, si Pangulo? Kasagwat sa pagkakamatay ng kasamahan ko. Ay, bakit? Kamahalan! Ako po si 94 Bacolor ay humihingi ng paintulot upang makakyat sa impyernong tore na pinamumugaran ng mga ninjang lodi at petmalo na may alagang dragon na may werpa at nanlalamon ng mga paluoy nun na sinasawsa sa siling mapupula. Putang ilang buhay to! Mumuwama! Chop-chop! Minsan ako yung nagsasabi ng gano'n. Talaga may pinapasabi silang mahaba. Dagdag trip lang, dagdag focus lang. Sakto di ba si Inday Sara ang gusto daw gawin ni BBM na ano? DepEd Secretary? Yun ba yung training? Ito lang face to face na moment. Ibang disiplina to eh. Bayan PC to. Yan, namimiss ko rin sa face-to-face. Yung ka-face-to-face ko, ano eh, monitor. Okay, hindi ko na pala miss sa face-to-face. Natulog ko nga Hey! Ilista lang sa kung kinsay ganahan pa breeding. Palungang Pwede mga nagbabasit mo lagi. Laging tira ng trace kasi wala namang port. Oo, gano'n kay Red and Calvo. Alam ba na yung temperatura yan? Kamamahal naman yan. Maraming salamat, sunod! Copyright, copyright. Ito na lang kesa ma-demonetize. Yan, mga namimiss ko! Kaysa mag-aral, kiling-kiling ni classmate. Oh, may mga di ka pa umabot sa face-to-face class. Ingat-ingat kayo lahat. May hubs ba ang langit? Sunod! Very sus. Iniisip ng magulang niyo. Bakit may beta? Ano? Kaibang pagmamalaki! Ito, turay na sariling bangko, di ba? Walang susuporta sa'yo! Mga mapagkutsa mong mga kamag-anak, ang dami sinasabi, dapat ganito ka, dapat ganito ka, dapat ganito ka sa PC mo, mga sarili mo, suportahan na lang mo, confident sa sarili. Pinabayaan siya. Wholesome naman yung teacher. Hinayaan siya. Bigyan to na 10 points sa grade kahit hindi na niya kailangan kasi graduate na siya. Kaya pala tinatakad mga klase kung ano kailangan pala. Kung panalang Tamang landi lang. Anong multiple choice? Kawalan choice ko! Very K-drama, Wattpad moment. Wag mo ako bataan, wag mo ako suyuin. Ayoko. Dapat na binabatak nyo dyan yung grades nyo. Pwede nyo kailangan magdala ng medalya. Sunod. I finally found this German.
I finally found this. Mag-joke ka, papaluin ka dito. Pag tumatawa siya, papaluin. Ano ba? Thank you, thank you. Alam natin. Grabe, para ako nasa isang anime. Balik kita mo agad yung panty. Napakagaling. Napakagandang actingan. Ito talaga na-miss ko nung face-to-face eh. Hindi, pampamilya po kami yung channel. Hindi lang pampamilya. Kasi kung pinili niya Buhay ka na naman. Ayun ka. Perception na to, kaya minsan ayaw ko na talaga pumasok. Pinipili na gano'n. Classics. putang ina mo, ginagawa mo. Oh! Oh! Let's go po! Siya, parkour! Sunod, literal na-miss ko pareho yung meme tsaka yung pagpunta sa klase. Spill the tea. T-E-A. Kulang ka pa. Bigyan ng medal to, kuya. Bigyan mo. No baby, no entry sa pagpasok ng face-to-face classes, ha? Ano ba yan? Pupunta pa lang ako sa face-to-face para magka-baby. Wala akong baby. Wala akong bunjing-bunjing. Sunod. Online class magagawa kami, pero di ver magagawa pag face-to-face na. Pag sa'yo na nakatingin, kahit natanggalin mo yung eye contact mo, yari ka. Sunod. Good morning, this is Jerome. May help you? Hola, Belle. So may kwento a kiss-kiss. Ito face-to-face. Hi. Pag ganito ako po Mars. ng kalaban mo sa mid, Ang dako. Ang dax. Okay. Ems. umuwi ka na. Mars. We are electric yung itlog mo dyan. Oh. Sunod. Mukha nang walang papel. O yung mga ayaw magdala ng sarili nila. Agaan tayo na pagbukasan ng mga papel. Bago kayo labasin sa akin, titingin mo lang kung saan ako pwedeng kumupit sa iba. Basta para mapatagal ko yung binili ko. Mahal yun eh. Sa akong pag-scam ang usa ka classmate. Pinadala ko kay classmate. Pakataka kasi, bakit hindi ka kasi nakamute? Ano ba yan? Mga freshman pa to, hindi pa sanay. Anong test ba to? Anong dinudugas mo dyan, ha? Pass your papers! Para naman tayo. Copyright! Copyright! Sa totoo lang. Tayo ko lang to naramdaman. Yakapin mo rin nanay mo pag bumagsak ka na naman. Bago pumasok sa school, hindi dako ng seatmate. Oh, sarap. Lagi ano yan, ito sugar rush yun. Sopas. Sige, magpatuloy mo! Oh! Ready! Lomi. Wow. Tira ba sa birthday? Ihon. Kalabok. Bakit ba kalabok? Okay lang, sige. Magiging anghel ka nga. Anghel ng Biblia. Paano pag nabuksan mo yan? Anghel ka na ng Biblia. Dala ka sa sarili mong kanin. Oo nga, yeah, matibay yan. Lawayan mo rin para sure. Maraming salamat. Baka sinisig ko 3 verse. Alam na, altab na para makalaro. Alam ko na ang ganawan nyo, boy. Para naman hindi ko pinagdaanan yan. Sunod. Pwede ba ayoko na mag-aral? Tamad na ako. Tamang dasalan na pumasa ngayong semester. Pongka, kailangan mo, pongka, lẻo màng đúng không ạ? Gusto ko yung mga naglalandian sa labas. Hey! Wala ka na nakamotor eh. Bigati! Ay, di pala ito yun. Pero bigati ito, hayop. Iba na lang ang gitarihin mo. Okay, will be clear. Estudyante ko nagtatago ng sagot. Ako na mag-check nila ng papel. Tingin ko nga, hindi mo may iwasan sa face-to-face. Alam ko may marami kayo tinatago. Pag sa online class, hindi mo ma-online to. Lagot ka, nag-aral ka sa Holy School, pero lumaki ka Galing din ako sa Catholic school. Ang laptop na kume.
Gamitin ako. At least alam mo wala ng virus, nalinis mo na. Pag-ingit. Pinili mo. Yan, mga lumalaking holy shit. Ano ba? Ayaw makita ni sister ang mga legs na nakabukas ha. Sunod. Galing kay Charles. So our lesson for today is all about Parang wala yung utak mo, wala ka na eh. Wala na talaga sa classroom. Oh my God, narinig ko pa. Unang meme. Ito ba yung shake? Hindi ko marinig ko. Ina-edit na ng TikTok. Ginaboy na. Shake, parang gano'n yun. Diba? Kaya makakuha ng chicks. Kamusta na kaya sila? Yep, ito yung pinagkaya ba na online class. Kasi kailangan mo pumunta talaga doon. Yep. Maraming salamat. Sunod. Pang ano ba to? Pang practical ba to? Isend mo to kay teacher. Sakto kayo ano. Para sa buwan ng wika. Okay na ba? Isa din na siya lumabas. Okay, maraming salamat. Bigyan ng grade to. Passing score, 75. Kung medal, pwede mo pang dugasin ito. Wala na. Hey! Pucha! Hindi mo na madudugas ang teacher mo. Speaking of pag-aaral, post na ako ng tungkol sa galit ni Rendon Labrador sa Students Rally. Panoorin nyo sa ating official second channel. Nandito sa taas. Nangangambaman ngayon! Oh! Gamit ang iyong kamay ay kaya Nag-edit na rin na ganito pero... ang mundo na ito. Tagal lahat. Yan, nasira na. Tulog mo na sa tubig. Kahit na Mapapalitan na yan. Hindi na si Leonor. Malapit na mapalitan. nasa mainit na pagbuhos ng mga luha. Bakit ba sinasaktan ang isa't isa at binisip na nasaktan? Kasi ito Di classroom buhay comment. ito ang lakas para balang nga daw makikita ang bagong hinahanap. Nangangamba man ngayon, gamit ang iyong kamay ay kaya mabago PUBG ito ah. ang mundo na ito. Mga luhay kayang-kaya mo pang bumangon kung ikaw ay maninindigan para dito Basura wave sa talaga. Konnichiwa. hirap. Ito ang simula. Hari ba to? Hindi! Ay, putang ina mo, ginagawa Isang mo. simulation lang lahat. Salamat. Sunod. Aral. Nag-aral to ng physics. Magaling. Gravity nga naman. Tama, balo na. Let's go. Q. Ano bang klaseng ballpen ang ginamit mo? Ba't hindi kita mabura sa puso't isip? Wasak! And the word was made flesh. And dwelt among us. Among us? So, pray to the faith, the Lord is with thee. Wala kang medal sa langit. Sunod. Very, very Mother of Ito God, nyo. pray for us. Gago kayo. Now that they are for death. Okay lang kayo, guys. Sige, kagraduate sa langit. Ayop. Okay, Ma'am Bayampi. ng ating Thank you, Google ma'am. Drive and link sa Uy, Daddy, ano yun? Okay, bye. Sa pangalan mo. Sa maning gina-present ni... Oh my Uy, God! Joy! Oh my God! Oo, ay araka mo pa. Hindi madadala kahit 140p lang yun. Kisses told me. Galing kay Wayne King. Copyright. Sige, ako pa masisir ang nanay nyo. Sige.
May araw na napupulot din dito, mukhang kailangan palitan na depende inyong mga interns. Hindi na double check kung PNG file ka. Oh, transition! Pinal na output. Paggawa. Saan ito ginawa? Sa PowerPoint? Nang magsimula ang pandemya, marami sa atin ang napilitan na manatili sa ating mga tahanan upang masiguro ang kaligtasan ng ating pamilya. Nakatulong ang makagawa ng bagong pamilya, dahil nabuntis, no baby, no isa entry. sa aking mga naging libangan ay ang panonood sa aking paboritong YouTuber na si Paulul. Nagustuhan ko ito dahil bukod Teacher, sa pag mga ito, di mo binigyan nakatutuwa ng niyang mataas na grade. content, mayroon Wala din naman akong magagawa. napupulot na aral. Maraming salamat. About 69. Hindi na. Balik natin dyan. Bastos eh. Okay lang. Ganoon naman din pagdating mo rin naman sa trabaho, yung mga Christmas party na kailangan mag-perform, diba? Mahirap kumita ng pera. Mahirap din magka-grade. Mabuti ma-practice ka na ngayon. Okay, tigil na natin. Gawin mo lang itong background. O mga tutunan mo sa face-to-face. Miss mo natin makita itong face-to-face. Kasi like, share sa mga online classers yung friend. At kung nasa online class yung pinapanood mo to, like mo na yung video, huli ka balbo, lagot yung teacher mo, Paul, mamaalam. Tayo na